Sir, good morning. Pwede pumakotang, nakuha niya pumakotok na yung Pedro Kenny? Ha? Pedro, sir. Hindi niya pong deliver. Pedro? Opo. Pedro. Itang mata ko ang kaya siguro. Itang mata ko, Bibi. Hindi niyang order king online, sir eh. Mahigit yung 500. Sabi ba? Tol? Mag-deliver ko, sir. Pero sige, pagbigyan na ka. Sabi ba? Sige. Malasing na ako eh. Kapait na, sir? Mapay, ha? Oo. Nakuha niya yung Pedro, sir. Okay? Malmigat ha? Diretsukan pa kanyan. Tapos kumorba ako. Akit mate ha? Tutumbukan ni tandalan. Sir. Thank you. Sige. Diretso na. Kenny na siguro ito. Wala nang alawang balete niya. Tao po. Delivery po, Pedro. Ano? Sir, Kenny po yung Pedro? Ay! Ano yan? Tingin kayo pong deliver, sir. Mahigit yung 500. Ba? Ubang plastic yan. In-order ko lang, bitik eh. Tabalo, sir. Mag-deliver ko. Pwede yung mukha kayo yan. Sige, sir. Amo, sir. Picturean kayo pa. O sige. Mag-post ka pa, sir. Okay na, sir. Pwede yung mukha ha. Sige, sir. Nung ating kang problema, magreklamo na mo barangay. Live bitik yung ginay ko eh. Yung order ko eh. Ako man order na lumang parcel. Kabait ako mo. Eh? Kaban? Ah? Eh? Eh? Nay! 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 Live itik, sir. Live bitik mo! Apa ko lang ikiyakan yun eh! Apa nga mo naman, sir. Saan ko lang gawa kong balot! Nay! Nay! Amo, sir. Tambay. Awo! Awo! Mabukla ko na, sir. Bayad mo. Awo! Marami na pulutan! Ha? Pulutan! Ha? Bakit, sir? Pulutan ka mo. Eh, hindi niliver ko yung tela pare! Ah! Mag-deliver ko mo, sir. Marami mo na pa. Bata, di ba pulutan? Pero, alam ko pera pari. Kano yan? May git yung 500, sir. Kaya na, 600 na. Bantayan yung kaya. Matalese. Ah. Dawa pera mo! Tingkan dinalan, sir. Banta din ang damo yung 500. Pera mo yung pare ko! Ano? Tingkan dinalan, banta din ang damo 500. 100? Oo, sir. Para? Di nandang ang sukling 500. Di na mo kung dinalan. Kasi 600 dito mo tayo sa LEU. Bakit? Kasi sir, yung sukli mo 400. Manyad kung dinalan kaya ka. Bali biyaw kaya ka 500. Maganda ita? Oo, sir. Eh, yung cancel mo niya kaya? O sige, sir. Yung cancel mo niya po para? Ayun, sir. Cancel mo niya mo. Diyan mo na akong panggas, sir. Diyan libo yan. Libo. Oo, sir. Pwede mo nang cancel kanta. Oo. Oh. Thank you, sir. Kaya Kaya cancel kayo na. nita. Kaya. Ah. Alam, may cancel na. O pare! Salamat pare! Pagdi na. Ang kalibo. Paling... Ba? Ano? Hello, sir.